Hasilpula kami nag-istorya usap kuno hiya nga daraga magkaruyat niya ko makita paglabay ko sa kamulan nakita kami hatag luban di pa usa ang ikitan wisik kay bayot ngaylan nagkabit-akit may asawa usap pagod niya nga maisla ito kami kay nabibisto na sa ngipin ko lang akong gayon niya an ako na pirmigin sa buwan magkikita kami at tagluban at amon lang kinakatuan GB Hotel ang iyangaran karisyuan namon karinyo nag-enjoy kami hinduro kay sweet diya haamon kung ako nung diya higumamon usa nga nagpakilala hasilpula kami nag-istorya usap kuno hiya nga daraga magkaruyat niya ko makita paglabay ko sa kamulan nakita kami hatag luban di pa usa ang ikitan wisik kay bayot ngaylan nagkabit-akit may asawa usap pagod niya nga maisla ito kami kay nabibisto na sa ngipin ko lang akong gayon niya an ako na pirmigin sa buwan magkikita kami at tagluban at amon lang kinakatuan GB Hotel ang iyangaran karisyuan namon karinyo nag-enjoy kami hinduro kay sweet diya haamon kung ako nung diya higumamon nagkabit-akit may asawa usap pagod niya nga maisla ito kami kay nabibisto na sa ngipin ko lang akong gayon niya an ako na pirmigin sa buwan